May buntag mo, ma'am. Ito may pamatay ni mo. Likod, hawak, sakit. Mga pilang adlaw na namin pamatay. Bugay na, wala na mahilot. Wala, ay kaisa, di ba ito? Dito nagilot. Sige dito rin sa inyo? Oo. Pero paminaw naman pilang adlaw na na. Always naman eh. Ha? Mga dala-dala. Ila? Always naman eh. Everyday man yung mga pila ko ang sakit. Pero karon, Saan hindi ko sakit. Abaga na ako dire. abaga, Kasi likod, bukod sa dire hawak, sa may lukot, sa right um, side. sa pangiyuran dapit. Ano sa pag yun? Minaw. Panilain? Wala na. Pamuipoy, pangalay, banhon. Ay, ako tuwa na. Hindi ka di arthritis. Nga naman. Ano sa may paminaw sa ito, ha? Nakani, sakit na niya. Luya man. Ganun tayo na mo po siya. Pas gahapon. Sakit siya. Asa paminan mo sa imong tuod sakit diri sa gawa, sa ilalom, sa likod. Sulod niya. Namamoy pa gani. Wag luya na dayon. Muipoy, pangalay. Muipoy, pangalay. Di ka nagkapasag hapon, gabi, umasa, hapbat, ligo. Maligo. Kada gabi? Night time, pero morning, pero kasagal yung gabi eh. Sige, muli kaya man yung ligo pag-uan gabi. Kanay mong gipamati man, pas mo sa kusog na. Tamad Walay lain, ha? Tamad man maligo Nya, ang sa'yo. kanang likod na to, singot uga na siya. Nya, niabot na yun ang time, no? Nga, kumbaga naagyo na siya finishing line. Kung asa takutob ato ang kondisyon sa lawas, no? Malamang siguro maglaba ka, pag man ligo. Oo nga na ako ba? Dangan na, kaya dagang na-paralyze na. Dagang mo dagang rin. Asa mo nakabalos ko, ha? Ano nakabalos, sir? Pilot mo, di sa una. Dugay na. Tutuloy na. Mga sa tuig ka. Tuwig na siguro. Tuig na. Ano ba? Sige. Yakan din sa kuya ka ng murag niya, bulit-bulit ka rin ako. Ha? Sige, ito nang ano na. Wala tahon tanan ron. No, niya. Asa kayo mga address? Pero kasi, Davao City, hadap eh. sa Monterrey. Montreal. Ayan, shout out sa taga Davao City, no? Shout out sa inyong tanan. Na si Ma'am Dere atong tabangan, pas mo sa kusog, niya yung likod, hawak, batang sakit po, no? So atong tabangan niya. Shout out din sa kuha mga subscribers, sa kuha ang YouTube channel. Tanan nga nagsuporta sa kuha, maraming salamat. Niya, of course, thank you so much for watching my YouTube channel. In Indonesia, Malaysia, Thailand, of course, ang United States, no, na ako'y viewers ng mga vlog yun, no. Of course, ang Pilipinas, maraming salamat, no, sa inyong pagtanaw sa kuha, sa inyong pagsubaybay sa kuha niya, sa mga bago lang kita sa kuha YouTube, pwede mo subscribe, like, and share niya. Kung ano na may mga pangutana or comment, just comment lang, no. Kung kabayan sa itong mga kalawasan, nga hangtod karon wala gyapon mamaayo, no, ginadala-dala gyapon nato, no, nya. Ganahan mo mag-friend sa kuan ako'y Facebook, Eric Hilot ang Binisaya, ha. So ayan, so maghilot ako kay Madam. Shout out sa taga Davao City, ha. Oh, magsugod na ako lang. Ah, Hindi na lang ko na yung pag-sinte. Sa'yo pangalan mo sa YouTube, kuya? Eric Hilot. Makalugar ka, ma'am, tanawa lang sa YouTube, Eric Hilot. Makalugar ka, subscribe na lang po. So, inikuman na ako man yung iposo niya. Anak ni mo niya. Mauna, wapa ko naka-live. Nagaman nag-request nga mag-live. Mag-Facebook niya, ibutan sa YouTube. Ini dami sa matakot na dito. Pas mo eh.
Sakit ha, para maligtasan. Aray! Kamay. Sakit kamay? Kani kabantay ka ni. Kani lusay ni siya ha. Kani wala tuod ni sa mga lusay. Kani lusay pag ginato ni tandugon mo dako ni mo ninong dan pohon. Gamang punga ta usahay, putas usahay ha. Kani mo ni siya singot uga ha. Aray! Kabantay kamay. Mira? Mira? Oo. Aray! Kabantay kamay. Grabe. Grabe ba panuotan eh? Ilapan ko din sa kapawa lang. Panuot ng luwasan eh. Sige na nakabuntak sa CR. Ah! Ito, namabungkag ng mga panuot eh. Nahihap ni mo? Buto kayo no? Aray ko! Sama na. Ito yung dia. Sabi sibot. Ha? Sabi nilip. Ano ni lagi? Dili ito ba ko? Panuot to. Ay. Aray! Aray! Gamay. Aray! Kaya pa? Kamot, kamot. Aray!
ka? Ano na na ganina? Minsan nagkuha ni. Natrimihan ako. Ano ba? Natrimihan ako. Nagkuha ako. Nagkuha ni daw. Ay, di. Yung iduloon. Hindi. Hindi. Ako, kwarta. Aray! Thank you, man. Si Angie di ay.